Yun, what's up mga karibaba? Yan, sobrang init po rito kaya sobrang pawis na pawis po tayo. Yan. Magtatanggal po kami ng rotor disc at saka naman ang preno ng Isuzu D-Max. Yan. So, samahan niyo po kami mga karibaba. Bali, 4 na gulong po yung aming tatanggalin ng i-check ang preno. Dadalhin daw po sa taas, papa-rehistro. So, yan mga karibaba, samahan niyo po kami. So, yan mga karibaba. Tagalan pa rin itong gulong. Ayun. Pare. Baka makatagal. Kapag training ref? Malipis na rin. Makaratan na. So yan mga karibaba, papalitan na yung brake shoe na yan. Yan. Papalitan na po ng bago para maganda. Yan. Saka po itong brake drum. Yan. Papamasin siya po. Papago. Ito pong lock na ito. Tatanggalin po yan. Para ating malinisan ng maayos.
na po mga karibaba. Linisin na lang po yan para ito sample, tapos yun papamasin shop. Yan, yun po yung rotor piece nya na papamasin shop din po. Ha? Ha? Tatanggalin din. Lipat pa tayo sa kabila. Tanggalin natin yung rotor disc niya. Ha? Ada tani. Porto. Ya, masih kois. Ha? Masih kois. Boys, sa na ba din karabada kadirtura blasem ro bata. Gitu. Ada kita. Ay, dan hina muskila. Badin grace jet. Ada pi karaba, ada pi. Good morning. Good morning. Aywa. So yan. Ating mga followers and subscribers. Hit. Hit Panta Brian, ha?
Sir? Sugol? Sugol? Ha? Ayan mga karababa. What's up mga karibaba? Sugol? Sugod. Bagong harara? Brand number 1. Bagong harara? Sony by number 2. Brand. Asra yo me jaja vendo. Ano? Kurpa? Mafiro barra. Pero, Batta. Mafia. Barra kasara. kaya pero para mapipulos. Inta hapon mapipulusan. Ayun, nasita ka lang. So ayan mga karababa. Dito lang po ang papaluin yan para matanggal po natin. Mga budget na pinagpalitan eh. Yung sa loob. Oo nga, yung dati. Paano sisirain ni Master Brian yung kwan? Oh! Yan! Yan, terwa! Pagka na rin po ito. Bulgan. Pero sa Pilipinas po, sa atin, okay pa po ito. Nadali sampol. Sir? Kasi, loose. So yan, tayo lang po yung pyesa mga karibaba. Update na lang po. Hi! Bye! Aywa. So yan mga karibaba, na-sprayan ko na po ng tubig. Yan, nalinis na. Yan. Yan, na-sprayan na po ng tubig. Yan.
Para pagdating po ng pyesa, salpak na lang ng salpak. Yan. Hydraulic. La, ada PTO hawa mo. Ito yung mga papamusin shop. So, update ko na po kayo pag dumating na po yung mga piyesang bago. Lining, yan. Yan, ito naman po yung latero. Hi! Yan. Nilalatero po nila yan. Yan. Hi! Hi! Diba? Yan, si Mr. Ansari. Yan. Ito po yung isa, yan. Hi! Yan. Talagang sobrang kainit po dito sa Saudi. Natanggal na po namin yung mga pyesa. Tayo na po yung bago. Nabili na po. Wow! Sakar sa dek! Ito po mga karibaba, ang iingay. Oh! Pumukpok na kayo ng pumukpok! Yan po, ang pagkakaingay ng mga yan. Hindi ka pwede kayo magtrabaho nang hindi nagpupupukpok. Oh! Aywa!